Starbird. Hop. Ulit. Hop. Patay. Okay. Hello guys. Dito po ngayon ng troubleshoot. Yung sasakyan na ito hindi makaandar. Ngayon titingnan natin kung anong diferensya niya. So buksan natin guys. May dala ko dito na tools nga Phillips screw, screwdriver, pliers, and wrench. Ngayon boss, tingnan natin kung bakit siya hindi umaandar. So yan. So ngayon titingnan natin yung problema niya, bakit siya hindi makadiretso yung start. Pawak mo nga. Bago tayo mag-umpisa guys, meron akong test light dito. Test light. Tingnan natin kung may connection yung yung kabit natin dito sa ground. Tapos i-on ko muna yung ignition guys doon sa susian. Tingnan natin kung mayroon siyang power. Dito lang tayo guys sa dito sa may sa coil. Kung mayroon, tingnan natin yan. So ibig sabihin guys, may supply siya na kuryente papuntang CDI doon sa ilalim. Ngayon titingnan natin bakit ganun nagkawala siya. Pilot muna natin guys yung yung susian. So hindi siya start. Buksan natin yung spark plug. Tanggalin muna natin yung high tension. Yan, isa-isa. Isa-isa guys. Focus bird. Tingnan natin kung bakit hindi yung spark plug. Meron akong dalang pananggal ng spark plug wrench. Yan. Okay naman siya guys, yung niya. Hindi naman basa. Simpan natin. Kapira matak-trapo ito ka. Yan. Okay rin siya guys. So balik na natin, parang hindi itong problema. Baka may problema lang kaunti.
balik natin siya guys, balik na natin. Ngayon yung impeksyonin natin kung mayroon siyang gasolina na pumapasok sa karburador. Yung pag-higpit pala guys sa ano, sa spark plug, huwag masyadong higpitan baka mabali yung ano, dahil ano lang yan, dahil hindi ano yan, hindi tigas yung ano niya, yung element. Kailangan yung tamang higpit lang. Yan. So balik natin siya guys, kasi walang problema yung ano, yung sa ngayon tingnan natin yung ano, yung gasolina kung dumadaloy ba siya. Tingnan ko, bubuksan ko yung carburetor guys. Iyon mo nga doon Bert, on susi, on mo yung susi, tingnan ko kung may lumalabas siya guys ng on, off. Yan, on. Yan, lumalabas siya guys. So hindi dyan problema. Off mo, off. Ngayon, dahil nagbibigay siya ng gasolina, punta natin yung distributor cup guys. May dala akong ditong dalawang ano na dinala ko, distributor cup. Pagpilian ko na lang to kung sa alin yung makapaandar dito. Tapos tingnan ko muna yung belt guys, baka yung belt naman yung sira, yung belt. Tingnan ko muna siya guys, tanggalin ko lang yung ano, yung tornilyo dito. Tanggalin ko muna, baka naputol yung belt dahil bigla daw to namatay, sabi ng may-ari. Tingnan ko muna siya. Yan, baka dito rin may problema, bakit di siya umaandar. Ngayon di na natin lahatin to pag baklas yung bolt nito, dahil baka anuhan lang natin. Yung motor na to guys, bali actual tong ginagawa ko, kasi dahil gawa ng mas maganda yung actual na tinitingnan natin, di ba? Yan guys, yung belt na yan, siguro kita nyo. Yan, buo pa naman siya guys, buo pa siya. So hindi dyan problema. Balik natin siya guys, balik, dahil isa rin to dito na pag hindi umaandar, dapat tingnan na rin para baka yun lang problema. So ngayon guys, balik natin yung bolt. Maya ko na lang siyang higpitan. Dako muna tayo sa distributor cup, dahil may dalawang distributor cup dito. Yan, baka ito lang nagka-problema, dahil may kurente naman dito sa coil papunta doon sa CDI. So alin natin guys, hawak mo nga Bert, videoin ko lang Bert. Tanggalin natin yung ano guys, yung mga galing sa coil na kurente, tapos yung mga high tension wire,
tanggalin natin, pero tuturo ko sa inyo saan yan ikakabit para kaya ganun lagyan ninyo guys ng ano, yung marking. Pwede yun para kung saan nyo kinuha doon nyo ibabalik. Total dahil ito mabilisan lang to dahil rescue lang to. So ngayon bali yung trabaho nito guys, minsan pag minsan matagal siyang paandar tapos bumabakper. Ito isa rin to na nagmumula ng pag di siya umandar guys, dahil di siya nakaka-deliver ng maayos ng firing dito sa ano, dahil dito man yung galing yung mga fire dito guys, sa tatlong itong mga ano, high tension na kinakabitan. So kabitan na natin yung ito guys, medyo maganda pa siya. Linis-linisin natin konti, sinisin natin yung mga ano niya, dahil mayroong mga puti-puti na nagkukuso yan ng grounded. Wala ko dalang liha kaya ito na lang pinaglinis ko guys. Tapat na natin siya guys. Yung uno sa ibaba, yan guys, may tatak naman siyang uno sa ibaba o sa taas. Kabitan natin yung screw ball. Guys, nakabit na natin. So ngayon, dito yung uno. Pakita mo ba? Ito guys, ito yung uno. Ito yung uno. Tapos dito may kakabit dito. Dito guys, sa taas. Tapos yung pangalawa, dahil yung firing nito 132. So yung pangatlo dito guys, ito. Tapos kabit mo dito sa ano, dito mo siya guys sa 132, dahil ito yung paikot niya pa ganyan, pakanan, paikot niya dahil yung kabkab ng gulong papunta roon. So yung trace guys, trace yung dos. Ito na yung dos guys, ito sa ilalim dito. Tapos kabit natin yung coil guys, coil. Tapos try natin guys kung nagbibigay siya ng kuryente. Try na siyang paandarin guys. Pero doon mo nga doon, Bert, start mo doon dali.
Tingnan natin kung may fire siya. Kuryente. Pag wala yung fire guys, hindi yan umaandar. Okay, start. Yan, kita nyo guys. Mayroon isang fire. Ulit. Start. Yan guys. Tama. Okay, off. Yan, kabit natin guys. May kuryente naman siya. Yan, kabit natin sa gitna. Yan. Medyo madilim lang guys. Pasensya na. Ngayon, start mo nga doon Bert kung makapandar na siya. Diretso mo. Good. Yan guys, umanda na siya guys. Yan, napaanda na natin guys. So, yung sira guys, yung distributor. Stop. Yan guys, salamat sa lahat pala nga na naka ano dito. Patayin mo nga Bert, patayin mo na. Yan guys, sa lahat nga na lahat ng nakakatingin, sana mag-subscribe kayo, tapos pindutin nyo yung notification bell para mag-updated kayo sa next video ko. Itong makina ito guys, F6E 12 valve engine Suzuki bike guys. So salamat, bye bye.